October 8, nung ipinakita ko sa inyo yung unboxing and first impression ko dito sa Xiaomi Pad 5. Ang tagal natin naghintay talaga sa Xiaomi pag ulit sila mag-release ng bagong Android tablet nila at hindi tayo na-disappoint. Maganda talaga yung tablet na to. At sa dalawang buwan sa paggamit ko dito, syempre hindi lang yung mga favorite aspect ko yung gusto ko i-share sa inyo ngayon. Kundi humanap din talaga ako ng mga cons na pwede ninyong i-consider before nyo bilhin yung tablet na to. At sa dalawang buwan guys, napagod na lang talaga ako sa kakahanap. Pag-usapan natin. Okay, so before time start kagaya ng palagi kong sinasabi sa inyo, kung hindi ka pa nakasubscribe, please consider subscribing at i-click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka kapag may bago tayong upload. Okay, so ulitin ko lang guys ha. Yung current price, itong Xiaomi Pad 5 sa Lazada ay 20,990 pesos. At kapag bibili kayo nito, palaging yung tatandaan na wala pong SIM card slot yung tablet na to. So kung sakaling pinaplano nyo to na gamitin sa mga online schooling o sa mga video conferencing at balak ninyong lagyan to ng SIM card, wala po itong SIM tray. Wi-Fi lang po talaga to. Okay, so balikan lang muna natin guys yung design ng tablet na to. So kagaya nung sinabi ko dun sa Uh, unboxing yung first impression ko, ang ganda talaga nitong kulay puti na to ng Pad 5. Hanggang ngayon eh, gustong gusto ko pa rin yung kulay na to. Tinayin nyo, wala akong case na ginamit for 2 months pero talagang mukha pa rin siyang bago, mukha pa rin siyang malinis, hindi halata yung mga smudges, hindi halata yung mga fingerprint kasi hindi siya kapitin ng dumi. Pagkatapos hindi rin siya glossy kaya ang daling i-maintain talaga. Tapos ang laking bagay talaga guys na flat yung edges nitong Pad 5 para mas ma-enjoy natin kapag ginagamit natin siya lalo kung pag landscape kasi hindi masakit sa palad natin kahit matagal natin siyang hawak pero mama i-share isha ko sa inyo yung mga nakasira sa experience ko dito sa tablet na to hindi, hindi siya ano, hindi siya deal breaker mga ano lang, parang alam niyo yung sayang, dapat merong ganong feature tong tablet na to mga ganun lang, mamaya i-share ko sa inyo so yung una ko guys na nagustuhan at paborito talaga dito sa pad 5 ay yung kanyang reading mode. So, kailangan lang natin pumunta guys dito sa settings. Tapos, punta tayo dito sa display. Tapos, nandito yung reading mode. So, normal naman. Lahalos lahat naman ng tablet at phones meron yan. Pero, ang nagustuhan ko dito, so, i-on natin yung reading mode. Tapos, dito tayo sa paper. Tapos, pinutin lang natin itong uh, arrow na to. Tapos, dito sa colors, pwede nating piliin yung black and white. So, para tayong merong uh, Amazon Kindle agad-agad. So, kung mahilig tayo magbasa ng mga PDF or EPUB, ito talaga yung the best na uh, mode na para sa atin kasi mas may enjoy natin yung pagbabasa natin kasi nga para tayong naka e-paper. Talagang pati yung ano niya guys, yung, yung itsura ng buong display, nagbago rin. Baka talaga siyang papel pag tinignan mo. Lalo na pag sa personal. Dito siguro sa video hindi mabigyan ng justice. Pero mas na-enjoy ko talaga yung pagbabasa ko kapag naka-reading mode tapos naka-paper tayo. At dun sa unboxing first impression na sabi ko na sana itong Pad 5 magkaroon ng RAM extension sa mga susunod na update. Kasi hanggang 6GB lang talaga yung pinakamataas na RAM na pwede nating makuha dito. Ngayon, after guys ng update, makikita ninyo dito sa additional uh, settings, meron na tayong ayan, um, memory extension. So meron tayong dagdag na 3GB of RAM o virtual RAM. Agad-agad, ayan agad. eh, o. Kita nyo? Ayan, memory extension. Okay, pwede nating enable, pwede nating i-disable kung ayaw natin. Yung susunod na nagustuhan ko talaga dito sa Xiaomi Pad 5 ay yung kanyang battery performance. Okay, ulitin natin guys, mayroon itong 8720 mAh na capable sa 33 watts na fast charging. Ngayon, kapag isinet lang natin sa 60Hz o nilock natin sa 60Hz yung kanyang refresh rate, aabot ng 15 hours and 41 minutes yung kanyang SOT. Pero kung gusto natin na palagi siya naka 120 Hz, aabot lang ng 12 hours and 52 minutes yung kanyang battery life. Not bad pa rin. Pagdating sa charging, 19 to 100%, 1 hour and 46 minutes lang yung inabot. Ang bilis pa rin yan para sa 8,720 na capacity. O diba kung gagamitin natin sa mga video conferencing, homeschooling, itong tablet na to, maaasahan talaga natin ng kanyang battery life kasi matagal talaga bago ito malobat. Ngayon pagdating naman guys sa kanyang latest na Antutu benchmark score, kapag naka 60Hz tayo, 576,327 yung nakuha nating score. Kapag isinit naman natin sa 120Hz, 579,354 naman yung nakuha nating score. So kahit sa performance, hindi rin tayo bibitinin ng tablet na to kasi nga Snapdragon 860 na yung inilagay nila dito. At syempre guys, pagdating sa gaming, mag -e enjoy talaga tayo dito sa Pad 5 kasi maliban sa capable talaga yung kanyang chipset, ang ganda ng display. Hindi lang basta malaki, ang ganda talaga ng quality. Tapos yung bezel niya, kita niya naman ang nipis. Pero syempre, kung minsan, uh, hindi ganun ka-comfortable dahil nga malaki yung display pagdating sa controls ng game. So I suggest kung meron kayong uh, Bluetooth controller, mas maganda na yun yung gamitin nyo kapag naglalaro kayo dito. Okay, so doon naman tayo guys sa mga minor issues itong Xiaomi Pad 5. Ah, uh, hindi siya deal breaker, minor lang talaga siya. Uh, actually, preference ko lang talaga. Hindi naman talaga siya makakasira sa experience niyo pero gusto ko na rin i-share. So una na dyan guys ay yung mga icons dito sa app drawer. Makikita ninyo na ang lalaki ng gap. Um, bawas sa ganda ng kanyang UI kasi hindi natin ma-adjust yung laki ng icon. Gusto ko kasi kapag tablet, medyo malaki dyan yung mga icons ko. Okay, baka sabihin natin, hindi ko lang nakita sa settings. Ha? Ah. So, tingnan nyo guys. Ha? Ah. Uh, dito sa display, okay? So, meron tayo ditong uh, text size. Okay? So, pwede nating i-adjust yung text. Pero, syempre, hindi kasama dyan yung icon. Hindi ma-adjust yung icon. Ngayon, kapag pumunta naman tayo dito sa home screen, wala rin tayong grid settings na makikita. Yan, yan lang. Uh, default launcher, home screen, system navigation, Ah, uh, features of uninstalled apps, lack home screen layout, 'yun lang talaga. So wala talagang setting para mabago natin yung size ng mga icons. Meron naman tayong quick solution dyan, mag-install lang tayo ng ibang launcher. Okay, sunod guys, na hindi ko nagustuhan dito sa Pad 5, ay wala siyang fingerprint scanner. So sadly sa Pro lang natin 'yun makikita at yung nakikita natin dito na malapad ay power lock button lang talaga. Hindi pa nila yung ginawang fingerprint scanner. So, isa yun sa mga ano talaga. Akala ko nung una, hindi ako masyadong maapektuhan kasi tablet lang naman, hindi naman siya phone. Pero, pag tagal-tagal, hinahanap mo na rin na sana pagpindot mo, mahanlak mo agad itong tablet na to. Pero hindi, kailangan mo pang i-enter yung pin o kaya yung pattern mo para lang ma-unlock siya. So, maybe additional step. At lastly guys, wala siyang headphone jack. So, dun sa mga gustong mag-sound dito o kaya manood ng movie, Nagamit pa rin yung kanyang wired earphones, hindi natin yan magagawa. Maliba na lang kung meron tayo ditong dongle, pero syempre iba pa rin yung meron talagang audio jack yung isang tablet. Okay, so yun guys yung aking experience dito sa Xiaomi Pad 5. Sana nakatulong yung mga ko para mas makapag-decide na kayo kung bibili nyo na ba yung tablet na to. Pero kung ako sa inyo, bilhin nyo na. Uh, sa ngayon, ito yung pinakamagandang Android tablet na nasubukan ko this year. Hindi naman ako nakasubok ng lahat ng tablet, pero sa lahat ng na na-review kong tablet, ito yung may pinakamagandang performance, pinakamagandang display, at pinaka-stable na operating system, which is yung UI. At nakita nyo rin naman kanina, ang ganda ng battery life, ang bilis din i-charge. Talaga halos walang na tayong hahanapin dito sa tablet na to. So yun muna guys, kung nakatulong, please hit the like button below, mag-subscribe ka na din, at i-click notification bell para ma-notify ka sa mga susunod nating uploads. At kung sakali na gusto nyo itong bilhin nandiyan din yung link sa description box sa baba. So yun mo na guys, para sa unboxing yung reviews, this is sulit. Take reviews.